True story po ito. Sa bansang Italia, may isang mayamang namatay at kapanipaniwala man o hindi, ito'y nangyari. Ipinamana niya ang lahat ng kanyang iniwang kayamanan sa kanyang aso. Mayamang aso. Kaya ako alam yun dahil yung Pilipino na nangangalaga doon sa aso ay kasama doon sa pamana. Na hanggat yung aso ay nariyan at buhay, yung Pilipino ay kasama doon sa katotohanan ng aso. Kaya hindi siya nawalan ng trabaho. Namatay man yung amo niya, nanatili pa rin buhay yung trabaho niya dahil doon sa aso. Dahil yung aso ay pinamanahan. No? Ngayon, bakit ko nabanggit sa inyo ito? Kasi sa isang bahagi, para bagang nandito nga tayo sa mga huling tagubilin, bilin. Kung mapapansin nyo, itong conversation o usapan o dasal ng Panginoon sa kanyang ama ay nagbilin. Nung una ay nagpahayag siya ng kanyang pagsasakatuparan ng lahat ng naitakda at kalooban ng kanyang ama. Pero pagdating sa huli, ito na. Sinabi niya, idinadalangin ko sila. Hindi ang salibutan, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin sapagkat sila ay iyo. Ang lahat ng akin ay iyo at ang lahat ng iyo ay akin at pararangalan ako sa pamamagitan nila. Na ang gusto ng Panginoon ay ipang-alaga at nais niyang hindi mapabayaan ang kanyang mga alagad. At ako'y lagi ko ang nabanggit na parang lakas, parang asarap. May kasiguraduhan na tayo eh. Dahil, tinan nyo yun, aso ang tagapagmana ay sinunod ng batas. Talagang nagmana yung aso. Pero, isipin nyo, ito'y ang Panginoong nagsasabi sa kanyang ama, ay ano bang hiniling ng anak? Ng bugtong na anak ang hindi pagbibigyan ng Diyos Ama. Wala akong alam. So, ibig sabihin, kung siya'y nagbilin sa Ama, Ama, huwag mong pababayaan itong aking mga ito. Kayo din naman na nagbigay sa akin. Tingin nyo, pababayaan nga tayo. Palagay ko, hindi. Kaya't kasama yung sa panghahawakan, lagi dapat natin bilang mananampalataya. Tayong mga nagtitiwala, nananampalataya, at kumikilala sa Diyos. Na ano? Ano mang karanasan meron tayo, naibilin na tayo eh. Kaya wala dapat tayong talagang katakutan. Maaring mamroblema, pero hindi pababayaan. Maaring mabigatan, pero hindi ka mag-iisa. Hindi ka, ikaw lang ang magbibitbit ng kung ano man. Kaya mga kapatid, mahalaga ito sa atin, lalo sa ating mga napapagdaanan ngayon. Sana, mapagbalikan natin itong bilin ni Jesus sa kanyang ama para laging maglakas loob din tayong sabihin, kaya ko ito, sapagkat laging kasama ko ang Ama, ang aking Panginoon, at hindi niya ako kailanman pababayaan.